Magandang araw sa inyo lahat. A blessed Sunday. At nakita ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng linggo hanggang Martes, September 14 hanggang 16, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. At kung interested po kayo sa English version, meron po tayong link dito sa taas. Kita lang ninyo. At kung kayo po ay nasa Facebook channel, punta lang po ninyo ang ating main page. Meron tayong link doon patungo sa ating English version. Ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At pasalamatan din natin ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. If you're interested, gusto niyo malaman ang programa ng BPI Sustainability, i-click lang po niyo ang link dito. Kapag kayo po ay via Facebook, ay check lang niyo yung description sa baba ng ating video. At ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Lene Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin ang pinaka-latest update. Meron po tayong mahinang LPA, si 98W. At pasalamat tayo, hindi masyadong grabe yung dinalang ulan dito sa Rion Bicol. Nasa karagatan lamang po ng Kabikulan. Although naka-apekto po ito sa may bandang Catanduanes at Camarines Norte, lalo sa Daet, nagkaroon ng ulan na nag-range from 70 to 80 millimeters. Okay? Kagabi hanggang early morning kanina, halos 0.3 to 0.5 millimeter lamang ang binagsak. So halos walang ulan na nakanasan dito sa ating lugar. At pasalamat tayo. Yung LPA, tumawid na po ng Bicol, halos cloudless po siya. Kaya naka-experience tayo ng napakagandang panahon. Halinang 8 a.m. dumaan dito sa ibabaw ng Naga, yung center, yung cloudless center nitong LPA. Lahat ng kaulapan niya ay na-displace po sa may northern part ng karagatan ng Camarines Norte, patungo sa may Pulilio at Northern Quezon. At ngayon, tumatawid na yung makakapal na ulap na may thunderstorm sa may bahagi po ng gitnang Luzon, kasama po Metro Manila. At may alamang baka malusaw po itong mga ulap na ito. At napakahina po siya. Yung ibang agencies ay tropical wave na lamang po ito, but nasaan po ito mag-regenerate bilang isang LPA pagdating niya po dito sa may bahagi ng West Philippine Sea. So dito po siya mag-regenerate, but mananatili po siyang napakahinang LPA patungo sa may South China Sea o sa may dito sa may area po ng Vietnam. So ang maging epekto naman po sa atin, itong kanyang trough, yung extension, bibigay ng mga thunderstorms, the usual thunderstorms sa hapon o gabi. Baka mamaya may ulan din dito sa Naga at sa ibang panig po ng Bicol. Also sa may Mimaropa, gitnang Luzon, sa Southern Tagalog Provinces, Calabarzon, Metro Manila, at the rest of Visayas. So medyo gentle storm lang itong LPA na ito. Wala halos tayong nakanasan, although yung ibang areas may risk of flooding kapag natapat po kayo dito sa mga malalakas na thunderstorms at dala nitong si LPA 98W. Wala po tayo nakikitang ibang LPA sa labas ng Philippine Air Responsibility or within PAR. Meron ng tropical wave dito at nalusaw na naman po ito sa mga oras na ito. At for the next 7 days, okay naman po ang ating panahon, lalo na po dito sa area po ng Bicol. At sa Naga, nagkakaroon po tayo ng Pinitwansya Festival hanggang sa Sabado. Okay? So, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, September 17 hanggang 20, ay puro parada yan dito sa Naga at lalo na po sa pinaka-importanting parada, yung fluvial procession na yung darating pong Sabado, September 20, halos baka nga walang ulan. Okay? But still, baka may chance of rain or thunderstorms hapon, pero panandalian lamang po ito. Okay? And then, after ng Pinitwansya Fiesta, mukhang may magpo-form na low pressure dito, posibleng maging bagyo, east of Cagayan. Yan po ang babantayin natin sa susunod na next weekend. Dito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Yan po yung sabog na sirkulasyon ni LPA 98W. Halos pawala yung kanyang sirkulasyon. At nalusaw na po yung mga makakapal na thunderstorms sa may gitnang Luzon, kasama po sa may area po ng Metro Manila. Bicol, medyo magandang panahon. Although may mga isolated thunderstorms na inaasahan pa rin ngayong hapon o gabi. At sa ating zoom in satellite animation, ayan po, yung tropical wave dito ay medyo naglaho na. At gumanda na po ang panahon dito sa ating lugar. Yan na po yung kaulapan ng LPA
nagbibigay ng thunderstorm sa may Metro Manila at ibang panig po ng gitnang Luzon. Kasama po dyan ng Mindoro. So mag-iingat lang po sa mga biglaang pag-ulan, malalakas na cloudburst, nagbibigay ng mga panandaliang pagbaha. So take all necessary precautions. At sa ating latest ni 98W, so yan po, halos wala po siyang sirkulasyon, napakahinang LPA. Ayan po yung kanyang microwave signature, halos wala tayong nakikitang umiikot. Okay, parang ordinary thunderstorm lamang. Although medyo mainit pa rin ang oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential, hindi po siya nagbigay ng development dahil po meron pong mga kalupaan na nababangga itong mga kaulapan na ito. At sa ating rain forecast, sunod na 5 araw hanggang sa Biyernes, patuloy pa rin ang mga chances ng mga thunderstorms. Okay? Mamaya, ayan po, yung mga isolated to scattered. Bukas ng hapon, Lunes, meron pa rin mga chance of thunderstorms. And also sa Martes, so tuloy-tuloy po yan, nakita ninyo. Halos may mga thunderstorms po magaganap hapon-hapon sa iba't ibang panig po ng ating bansa. So magdala lang po tayo ng payong, although sa Wednesday, Thursday, Friday medyo lumiliit ang chance ng mga thunderstorms dito sa Naga at ibang parts ng Bicol. But still, hindi natin maalis na posibleng may thunderstorms. Kaya nito, Friday meron na naman. Okay? Sa panahon ng fluvial procession, may chance of rain showers and thunderstorms. So magdala lamang po ng payong, lalo na sa gabi, lalo na po sa hapon o gabi. And sa ating rain forecast, yung 24-hour accumulation. So ito po yung forecast na yung hapon, alas 2 ng hapon hanggang alas 2 ng hapon bukas. Halos wala po, very normal po itong mga thunderstorms na ito. Okay, up to 30 mm o 50 mm ang ulan. Bukas, ganun din. Yung orange na yan, green, yan yung mga 10 to 50 mm. Samantala itong blue, light blue, yan po yung 1 to 30 mm na mga thunderstorms. So, nakita nyo, Tuesday, Wednesday, meron dito malakas na ulan dahil po yan ng easterlies. Meron pong easterlies niyan. And then sa Webes, yan po halos konti lang po ang mga thunderstorms. Yan mga kulay light blue. Meron pa rin yung mga inasahan mga thunderstorms. At kung titingnan natin ang pinaka-latest naman sa forecast sa hangin, so wala nang pinapakita dito ng LPA, although sabog po siya dito sa ating European model mula sa windy. Bukas po ng Monday, mukhang maglalabas dito yung LPA na mahina. At ma-maintain po siya bilang mahinang LPA dito sa may West Philippine Sea sa Martes, September 16. So hanggang sa Friday po, wala po tayong nakikitang any disturbances. May mahinang habagat po dito sa may West Philippine Sea. Pero dito sa may east of Cagayan, yan po yung binababantayan natin. May new low pressure na mag-form east of Northern Luzon o east of Cagayan sa Friday, September 19. September 20, magiging isa po siyang aktibong low pressure. At sa linggo, September 21, baka maging isang tropical depression. Ang kanyang tracking po, based sa forecast after 5 days, ay patungo sa extreme Northern Luzon, Cagayan at Ilocos provinces. But itong forecast na ito ay mababa pa ang probability, okay? Less than 20% at very high ang uncertainty. Hindi natin alam kasi more than 5 days mo yan. So ito halos 2 weeks ang forecast nito. But pinapakita po dito September 24 at 25 mukhang tatawid po ng dulong hilagang Luzon sa may Northern Cagayan, Ilocos Norte ang tracking niya bilang isang tropical storm. So may konting habagat po yan dito sa may Moropa, Bicol, Visayas at Western Luzon. So babantayin po natin kasi itong forecast na ito ay napakababa po ang probability, so no need to worry. Stick lang tayo sa within 5 days. Pag more than 5 days, hindi pa po ensure. So many changes can happen. Kahit nga ito, itong forecast up to 14 days, ay kita ninyo, mayroon pang isang kasunod niyan. September 26, 27 hanggang 28, patungo naman sa area po ng Batanes, Taiwan. So meron tayong dalawang babantayan.
sa extended forecast nitong European model. Let's hope and pray na hindi po ito tumuloy at umakyat lang po ang kanilang tracking. Hindi na natin ibibigay ang American model kasi medyo fantasy model ang tawag natin dyan. Masyadong magulo. Okay? Hindi sila magaling pagdating sa long range forecast. So, dito tayo naka-stick sa European model. Pag malapit na, within 5 days, saka natin ibibigay rin yung output ng American model. Kasi nagbibigay lang po itong alarma sa ating kababayan kapag pina-forecast po ito na may mga nagpo-post sa social media. Okay, so let's have a great week ahead. Lalo na po dito sa Bicol, sa Naga, sa paggunita ng ating Our Lady of Villafrancia Festival po ito, o Fiesta, sa susunod na isang linggo. So, nagsimula nung Friday, traslasyon, buti magandang panahon, gabi na dumating yung ulan. Okay, we supposedly sa hapon, gabi dumating, parang last year. So blessed po ang ating lugar. At ito yung easterwave.com European Model Ensemble. Halos ito yung mahinang LB, halos hindi natin papansinin yan. So ito yung papuntang Northern Luzon, magulo pa ang ensemble. So malalaman po natin yan by next weekend. Sa ating wave forecast, walang problema. Ang East Philippine Sea, up to 1 meter ang laki ng alon. Sa central waters ng ating kapuluan, kalmado hanggang almost half a meter. At dito rin po sa may West Philippine Sea, napakaganda para maglayag sa karagatan, mag-fishing activities at mag-sea travel. At kung forward natin ito hanggang sa nakating pong Friday, for the next 5 days, September 19, manatili pong kalmado po dito sa central waters ng ating bansa. East Philippine Sea up to 1 meter at dito sa West Philippine Sea up to 1.5 meters ang alon at suitable naman po sa fishing at sea travel. Mag-ingat lang po sa mga subasko kapag may mga localized thunderstorms. Kaya maganda mag-fishing early morning hanggang tanghali kasi pag hapon may mga threat of thunderstorms. But hopefully sana wala naman po. Okay, so yan po ang latest sa ating wave forecast. Samantala sa Modern Julian Oscillation, sa American model, ay medyo nandito pa rin po siya sa may Western Hemisphere, Africa hanggang Indian Ocean for the next 2 weeks hanggang September 27. Dry phase pa po tayo hanggang September 22. Then 23 onwards, baka magkonteng wet phase but hindi pa po natin sure yan. Also, sa European model, nakita ninyo, ang bulk ng tinatawag nating wet phase ay nandito po sa may Western Hemisphere at Indian Ocean. So, wala pa po dito sa may area natin, dito kasi Philippines. And lastly, ito po yung MJO Index Forecast mula sa Bureau of Meteorology ng Australian Government. At for the next 1 month, nanatili po nandito sa may Western Hemisphere, Africa, and Indian Ocean ang wet phase ng Modern Julian Oscillation. At nakita nyo hanggang October 7 at 12, nandito lamang po siya. Kasi ang Pilipinas ay banda dito. So let's hope na ganyan ang mangyayari sa forecast ng MJO para hindi masyado po grabe ang mga pag-ulan. Hindi pa rin mawala ang possibility ng mga bagyo, pero maliliit po sila, hindi po siya kalakihan. At yung habagat ay patungo na po tayo sa pagtapos nito. Okay? Kasi October to November, transition period, patungo sa amihan. Magsisimula ang amihan, November hanggang Marso. Samantala, ito yung latest na yun mula sa ENSO. Prediction po ito ng El Nino o La Nina. At nag-issue na po ang Climate Prediction Center ng NOAA ng La Nina Watch. Ibig sabihin, may posibilidad na magkaroon tayo ng mahinang La Nina ngayong katapusan ng taon hanggang early next year. So, kalagay dito, in the next couple of months, baka mag-shift tayo from neutral condition to La Nina with 71% chance during October to December 2025. Okay? And then after that, baka balik na ulit sa neutral. At nakita natin dito sa ating graph na October, November, December ay mukhang nasa 71% tayo nasa La Nina. But still, baka below La Nina thresholds pa po ito. So, malalaman po natin, akit po yan. So, babantayin po natin ang mga amounts of rainfall dahil po pag may La Nina,
above average po ay mga ulan sa ating lugar, lalo po sa Bicol, Visayas, Mindanao, na yung darating pong Pasko, babantayin po natin. Yung last year po na El Nino, yung last year po na La Nina, na nangyari nung bare months, November, December, January, February, na sabi daw nagkaroon tayo ng slight La Nina, nung chinek natin yung latest sa Climate Prediction Center. Titingnan natin dito, okay, baka makita ninyo. Ipapakita natin sa inyo dito yung nakalakaan na La Nina last year. Ito po yung historical list ng mga El Nino, La Nina. Yung blue, yan pong La Nina. Yung red, yan pong El Nino. At nakita natin, ang 2024 pala ay hindi nagkaroon ng La Nina. Nasa neutral, high-end neutral, okay, o normal. Hindi tayo umabot ng negative 1, 0.5 lamang yan, no? 0.6. Dapat kasi umabot po yan ng ito, 0.6, 0.9. Yan, kulay blue na yan. So, nasa neutral pala tayo last year. Okay, but babantayin natin ito kung makakaabot ng La Nina. But mag-prepare tayo na yung bare months na po sa November, December, October, dahil po sa mga posibilidad ng mga malalakas na ulan dulot ng mga bagyo at yung hanging amihan doon sa mga flood-prone areas ng Bicol, Visayas at Mindanao. Let's hope and pray na sana ligtas tayo na yung taon at walang mga kagaya ni Christine na sabi sa mga eksperto at sa analysis, once every 100 to 200 years daw yung ganun na event. Okay? Yung mga titawag natin return period. So, let's hope and pray na ganun ang mangyayari. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest update. Babalik ulit tayo next week. Babalik ulit tayo sa mga susunod na araw. Ito si Mike Padua, papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy Fiesta sa inyong lahat. Viva la Virgen. At kita-kita ulit tayo na yung kalagitnaan ng linggo. Maraming salamat sa inyong pagpanood. God bless po sa inyong lahat.